What is up mga kaplaneta? Jeff nga po pala. Sa videong ito ibabahagi ko sa inyo kung paano ko nga ba na-rewind tong single phase 1 horsepower na motor ng water pump namin. So yung goal natin dito ay kumplituhin gawin yung 6 na nakasulat dito sa papel habang sinusunod naman yung diagram na ito. Tapos ito lang naman yung mga basic tools na gagamitin natin para sa buong proseso ng pagre-rewind. So ito yung para sa pagbaklas, para sa pagtanggal ng lumang windings, then sa pagpapapasok ng bagong winding sa motor. Sunod dito naman sa taas is yung mga kailangan para sa pag-insulate at sa pagko-connect ng mga wire. Then ito naman yung rewinder na gagamitin ko para bumuo sa bagong set ng coils. Tapos tester at tachometer naman para ma-check yung performance ng motor pagkatapos nating mag-rewind. And without any further ado, simulan na natin. Ngayon gamit tong wrench, tanggalin muna natin tong 4 na bolt dito sa gilid. So unahin ko muna to, sunod naman yung sa baba, tapos yung pangatlo sa likod, and lastly, itong pang-4 naman. Sunod gamit tong flat screwdriver at martilyo, ihiwalay na natin yung pump sa kanyang motor. Sobrang dali! So makikita dito sa impeller yung disenyo na pabor para sa counterclockwise na direksyon sa pag-ikot ng tubig, which is compatible sa disenyo na meron din yung pump. Kaya kailangan mapaikot natin yung impeller niya in counterclockwise direction para makapag-pump siya ng tubig. Ngayon, buksan naman natin tong terminal box para makuha na yung mga wire at yung capacitor nito. Then gamit tong maliit na flat screwdriver naman, buksan muna natin yung cover ng fan. Ganyan lang. Pagkatapos gamit tong dalawang wrench, itulak naman natin palabas yung mismong fan. Sunod ipagpatuloy na natin yung pagtanggal sa mga bolt na nakakabit dito. Ngayon buksan na natin to upang mahila na natin palabas yung rotor nito sa loob. Tapos 3 bolt na naman para dito sa side ng fan, then yung cover. At yung motor stand naman gamit ang 10mm na socket wrench na to. And ayan, nabaklas ko na nga lahat, proceed naman tayo sa pagtanggal sa lumang windings nito. Ngayon gamit tong chisel o tigib, iposisyon lang natin siya in 45 degrees at ilagay sa baba yung curved na part para hindi masira yung metal sheets na housing nito habang pinupukpok ng martilyo. Ayan. So ipagpatuloy lang yung proseso hanggang sa maputol na nga lahat at pagkatapos ay ito na nga yung naging itsura niya, halos walang gasgas yung metal housing niya. Ayos! Moving forward gamit naman yung putol na PVC pipe na ito, ilagay lang natin siya sa baba para malayang maitutulak ng metal rod yung mga lumang windings papunta sa labas. At ayan mga kaplaneta, natanggal na nga natin lahat. Tapos kung napapansin nyo merong maliliit na kahoy dito, ito yung mga lock upang hindi sumayad sa rotor yung mylar film na cover ng bawat coil sa loob. Maayos pa naman kaya ibabalik ko pa rin mamaya. So para sa pinakaunang task which is yung pagkuha ng thickness of wire, gamitan lang natin ang wire gauge measuring tool gaya nito. Na kung saan ipapasok lang natin yung sample wire sa tamang butas upang malaman kung gaano siya kakapal. Ngayon unahin ko munang sukatin yung running winding which is yung mga wire na nasa labas o yung sa outer coils. Ito yung mga wire na mas kunti yung bilang ng turns at mas makapal kaysa sa starting winding. Ngayon, hanapin lang natin kung saan nagtutugma yung kapal niya dun sa butas na meron yung measuring tool. And dito sa akin tugmang-tugma siya sa 20 kaya AWG number 20 para sa running winding natin dito. Sunod isang wire para sa starting winding naman at sa 24 naman siya nagtutugma. So AWG number 24 para sa starting. And ngayon natapos na natin yung pinakaunang task, so proceed naman tayo sa pangalawa which is yung number of turns. So simulan natin ulit dito sa running winding and take note na pare-pareho lang naman yung turns sa bawat coil nito. Kaya kumuha lang tayo ng isang sample sa kahit alin dito sa 4 na coil ng wire sa running and in my case nakakuha ko ng 37 bilang para sa turns ng running winding ko. Then proceed naman tayo sa starting winding which is yung inner coils at ito yung coil na may mas maraming turns at mas manipis kaysa sa running. Pagkatapos ay nakakuha ko ng 65 turns para dito. And finally, kumpleto na yung table natin. So ayan mga kaplaneta, tapos na tayo sa number of turns. Punta naman tayo dito sa pangatlo which is yung length per coil. Ngayon para dito, tandaan na yung length ng 4th coil ay mas mahaba ng 5 cm kaysa sa kasunod nitong 3rd coil. Pareho rin dito, 5 cm at dito rin. Take note na yung length dito ay pareho rin sa kabila. At kung ano yung sukat nitong dalawa, yun din naman yung magiging sukat ng tig-2 coil dito sa starting. So in conclusion, para malaman yung length per coil, kailangan lang natin kunan ng sukat yung isang magkadugtong na strand sa kahit aling coil na pipiliin natin. And I decided na piliin kunan ng sample yung 4th coil, so kunan ko muna ng isa dito, then dito naman sa kapares niyang 4th coil din. Pagkatapos ay kumpara naman natin yung total length sa twist tie na ito. Yung purpose nito ay para madali nating maibabalik yung kaparehong sukat ng naunang set ng coil dun sa susunod na set naman.
In short, para mapadali yung pagre-recoil dun sa rewinder. Ngayon, gamit tong measuring tape, kunin naman natin yung haba nito in centimeters. So, kailangang umabot ng 40.5 centimeters yung magiging fourth coil ko mamaya. At ngayon, tapos na tayo sa pagkuha ng length per coil, punta naman tayo sa mga kasunod nito na kailangan na ng bagong set ng coils. So, ilagay na natin tong twist tie na to dito sa ikaapat na layer ng rewinder para masimulan na rin yung pagbubuo sa bagong set ng mga coil. Then, higpitan ko na dito at dito naman. So, 40.5 centimeters para sa fourth coil, tapos 35.5 cm sa third, 30.5 sa second, and lastly 25.5 cm para sa first coil. Sunod ay lagyan na natin ng palatandaan yung dulo ng wire para mamaya madali agad na malalaman kung saan nagsisimula o nagtatapos yung bawat coil. Pagkatapos ay ikabit na rin natin dito sa shaft para hindi lumuwag yung coils habang iniikot yung rewinder mamaya. At ngayon mga kaplaneta, unahin na muna natin gawin tong starting winding na may tigda 2 coils per group in 65 turns na nasa AWG24. So ayan, ganyan lang. Pagkatapos ay lagyan naman ng cable tie dito. Kaparehong proseso rin para sa pangalawa. Tapos kunin na natin, then ilagay ito sa lamesa. Next, proceed naman sa pangalawang set ng starting. Same process din. So ayan, buo na yung set ng coil para sa starting winding natin. Sunod, tanggalin ko na to at palitan na ng AWG number 20 upang masimulan na rin yung para sa running na may tig 37 na turns bawat coil. So timelapse lang natin para hindi tumagal at ayan na nga yung unang set para sa running winding. Pagkatapos ay same process din para sa pangalawang set. So ayan, kumpleto na lahat. Ngayon, kung tinatanong mo kung bakit kailangang malaman kung saan nagsisimula at kung saan nagtatapos yung bawat coil, well, ito kasi yung magiging basihan para sa magiging polarity ng coil pag dinaanan na ng kuryente. So, kailangan walang coil na makakatagpo ng may kaparehong polarity para makaikot yung rotor sa loob at makabuo ng magandang RMF o rotating magnetic field sa core nito. Gawin nating sample yung permanent magnet na to. In case na may naiconnect o naitugma tayong coil na may kaparehong polarity, magtutulakan lamang ito at hindi ito makakabuo ng magandang RMF. Kaya yung resulta is walang magaganap na pag-ikot ng rotor sa loob at magkokos lamang ito ng overheating sa bawat coil dahil hindi na i-convert yung electrical energy into mechanical energy. So much from that, lagyan ko muna ng numero bawat slot para madali nyong masundan kung saang butas ko ilalagay yung mga coils mamaya. Tapos kunan muna natin ang sukat yung core para may ideya tayo sa dimension ng mylar film na ipapasok sa loob. So 65mm nga naman yung haba niya. Ngayon, gamit tong long nose plier, tupiin na natin yung magkabilang dulo ng film para hindi siya mag-slide habang pinapasok yung coils mamaya. So 3mm para sa natuping bahagi nito at 78mm para sa total na haba niya, 72mm naman para sa length niya na meron ng naitupi, and 23mm para sa kanyang width. Sunod, ipasok na natin tong unang mylar film and ayan na nga yung itsura niya. Pagkatapos ay ulitin lang natin to para sa ibang slots naman. At ito na nga silang lahat. Ngayon, ito naman yung dimension para sa cover. 13mm dito sa width, tapos 72mm naman sa kanyang length. So, lagay muna natin lahat dito para masimulan na yung pagpapapasok ng 4 na coil na ito. Bali, gagamitan lang natin ang kahoy na ito para may tulak yung mga coil papunta sa loob ng slots. Gaya ng sinabi ko kanina, ibabalik ko pa rin yung mga maliliit na kahoy na ito upang hindi sumaya sa rotor yung cover habang umiikot. So, tapos na tayo sa tatlo. Bali, dito na tayo sa insertion sequence kasabay ng coil placement kasi parang iisa lang yan sila. Itong insertion sequence na sinasabi ko is itong mga numero na naggagabay sa atin para sa pagpapapasok sa mga coils mamaya. Habang yung coil placement naman, ito ay yung counterclockwise o clockwise na posisyon ng bawat coil na ipapasok sa slot. Ngayon, itong part dito is yung coil na ito. Nilagay ko lang sa taas yung cable tie na nandito sa gitna kanina para madali na silang maipapasok sa butas. So, nandito yung beginning, kaya naka-counterclockwise na siya, na maaari ko nang ipasok ng paganyan, tapos una tong pinakamaliit na coil. Bali dito sa slots ng mga to, 20 at saka 1 sa pinakamaliit na coil, then sunod-sunod na papunta sa taas. Ngayon, simulan na natin. So, ito yung first coil, lagyan ko muna ng protection dito, tapos ipasok na natin sa loob yung coil. Ganyan lang. Then, ilagay na yung isang daliri dito para hindi bumalik sa labas yung naipasok na strand ng wire. Habang tinutulak naman gamit tong kahoy, na parang ganito lang.
Ayan. Pagkatapos ay lagyan na natin ng cover and so far so good mga kaplaneta. So ito na nga yung itsura sa likod. Ngayon baliktarin ko muna to para ipasok naman yung kabila. Tapos isunod yung sobrang wire na kadugtong papunta sa second coil. At lagyan na rin natin ng cover. So ito na nga yung coil para sa slot number 1 at 20. Moving on, coil para sa slot number 90 naman, same process din. Ayan, tapos takpan na natin. Sunod sa kabila naman, ganyan lang. At huwag kalimutang ilagay yung sobrang wire na karugtong papunta sa next coil naman. Bali, uulit-ulitin lang natin tong gawin hanggang may pasok na natin silang lahat. Sundin lang yung diagram para hindi ka malito. Maaari mo tong i-download at i-print para meron ka ring kopya na magiging gabay mo at nasa description box lang yung link para sa PDF nito. And hindi ko lang ikakat yung part na to para makita nyo rin kung paano to tapusin. Well, mag-fast forward ka na lang kung alam mo nang gawin to. Sunod is ito, in clockwise. Kung titignan natin dito, naka-counterclockwise pa siya. Kaya baliktarin ko muna. Ayan, clockwise na. So, ipasok na natin katapat sa unang set.
Ngayon, dito naman tayo sa starting winding, which is ito, in counterclockwise. So, ito yung set ng coil na yon. Ito yung beginning. At naka-counterclockwise na siya ngayon. Kaya ipasok na rin natin ng paganito. And para sa panghuli, in clockwise, which is ito, nandito pa yung beginning, so naka-counter pa siya. Kaya baliktarin ko muna, ayan, clockwise na, then ipasok na rin natin dito, parang ganyan. So ayan na nga mga kaplaneta, natapos na nating ipasok lahat ng coils. Pero bago ko munang lagyan ng check yung dalawang to, tapos lagyan naman ng mga kahoy, i-review muna natin yung pagkakalagay dito para masigurado na tama yung ginawa natin. So yung unang pinasok natin is itong set ng coil na kung saan yung beginning tip ay matatagpuan dito sa kaliwang bahagi ng fourth coil na nasa slot number 17. Habang yung end tip naman ay makikita dito sa kanang bahagi ng first coil na matatagpuan dito sa slot number 1. Siyempre, lahat dapat nakalagay in counterclockwise position. So, ito yung coil na yon. Bali yung beginning tip ay nandito sa slot number 17. Ayan. Sa 17 yan. Tapos yung end tip is nandito sa slot number 1. Ayan. Good. And all in counterclockwise position. Ayos. So, yung pangalawang set na pinasok naman natin is itong naka-highlight dito na kung saan yung beginning tip ay matatagpuan naman dito sa kanang bahagi ng pangwalong coil na makikita dito sa slot number 16. Tapos yung end tip ay nandito sa kaliwang bahagi naman ng ikalimang coil na makikita dito sa slot number 8. At lahat dapat naka-clockwise naman. So, ito na siya. Bali yung beginning tip ay nandito sa 16. Ayan, kitang-kita naman. At yung end tip dapat ay nandito sa 8. Ayan. So, lahat ay nakalagay in clockwise position. Ngayon, dito naman sa pangatlong set, which is ito, na kung saan yung beginning tip ay nakikita dito sa kaliwang bahagi ng 10 coil in slot number 11 at yung end tip naman ay nasa kanan ng ikasyam na coil na makikita sa slot number 21. All in counterclockwise. So, ito siya. Na kung saan yung beginning ay nandito sa slot number 11. Ayan. 11 yan. Tapos itong end ay nasa 21 naman. At ito siya. 21 yan. So kung titignan natin dito, malalaman natin naka-counterclockwise position yung dalawa. Kaya so far so good mga kaplaneta. Ngayon sa pinakahuling set ng coil na nilagay natin naman,
Yung beginning tip ay nasa kanan ng pang-12 coil na nasa slot number 10. Habang yung end tip naman ay nandito sa kaliwang bahagi ng 11 coil at in slot number 24. All in clockwise dapat. So ito siya, yung beginning tip ay nandito sa 10. Ayan, halata naman yan. Tapos yung end is nandito sa slot number 24 na to. Tignan natin dito. Ayan, slot number 24 yan. And kung titignan natin dito, yung dalawa ay nakalagay in clockwise position. Ngayon, kampante na tayo na nailagay natin sa tamang posisyon yung bawat coil, kaya maaari na nating i-conclude na tapos na tayo dito sa insertion sequence at sa coil placement niya. And ganyan lang kadali. Ngayon, ipapasok ko muna tong mga kahoy para makapunta naman tayo sa pinakahuling part, which is yung wire connections o yung pagko-connect sa mga wire nito. So itulak lang natin papunta sa loob yung kahoy, gamit yung kamay o yung popsicle sticks na meron tayo. So ganyan lang. Lastly dito sa wire connections, gawin pa rin natin gabay yung mga numero para sa pag-connect ng mga wire. Bali, ito yung mga wire na ipapalabas ko sa butas papuntang terminal box. Tapos ito naman yung thermostat na magsisilbing proteksyon para sa motor kung mag-overload. Automatic kasi itong nag-o-off pag nakakadetect ng sobrang init at kusa rin namang nag-o-on kapag nagko-cool down na. So unahin ko muna tong yellow wire na nakakonect dito sa beginning tip nitong 12 coil na matatagpuan sa slot number 10. So eto siya. Kaya lagyan ko na ng spaghetti tube yung buong bahagi nito para ma-insulate yung wire. Then gamit naman tong sandpaper, balatan na natin to. Tapos sa pagkabit naman sa dalawa, gamitan lang natin ng Western Union short splice. Tapos takpan na natin. Ganyan lang. Next, dito naman sa beginning tip na nasa kanang bahagi ng 10 coil na makikita dito sa slot number 11. Ayan. At yung end ng 11 coil na nandito sa slot 24. Bale 24 at 11 naman tayo. So, ito yung end sa 24 at ito naman yung beginning sa 11. I-connect na natin silang dalawa. Gamitan naman natin itong rat tail splicing. Then, syempre, takpan ng spaghetti tube pagkatapos. Moving forward, dito naman tayo sa joint na kasama yung thermostat, which is tong end ng 9th coil na nandito sa slot 21. Then, yung beginning tip dito sa 8th coil na matatagpuan naman dito sa slot number 16. So, 16 at 21 naman tayo ngayon. So, ito yung end sa 21. Then, ito naman yung beginning sa 16. And i-connect na rin natin sila. Lagyan lang natin ng allowance yung rat tail para may kabit din yung thermostat dito gamit naman tong double Western Union short splice. Higpitan lang natin. Ayan. Tapos sa kabila. Ganyan. Pagkatapos ay takpan na rin. Sunod yung kabilang side na wire naman para sa live. Western Union short splicing lang. Ayan. Then takpan. Ngayon dito naman tayo sa part na to. Nasa 5th coil yung end na makikita dito sa slot number 8. Tapos yung beginning tip dito sa 4th coil na nandito naman sa slot number 17. So 8 at 17 naman. So nandito sa 8 yung end and nandito naman sa baba yung beginning na nasa slot 17. Connect again. So ayan na. So tapos na tayo dito. Proceed naman tayo sa end tip na ito kasabay ng red wire na nandito sa first coil sa kanang bahagi nito, which is itong slot number 1. So kung titignan natin dito, ayan, slot number 1 yan. Higpitan lang yung pagkakalagay. Then finally, takpan na natin. Tignan mo nga naman. And natapos na tayo dito, okay na yung connection. Sunod is yung pagtahi na lang, kaya lagyan ko na rin ng check dito sa wire connections. Just like that. And ayan na nga mga kaplaneta, tapos na lahat. Tanggalin ko na yung mga numero, then pasukan itong film to separate both windings. At pagkatapos ay tinahi ko na rin. Ayan. So para ma-testing, ikunin ko muna tong ground. Sunod yung yellow wire sa kanang terminal ng bagong capacitor. Tapos yung red wire naman sa kaliwa. Ayan. Sunod naman is itong terminal housing niya. Bali yung butas na to ay papasukan ko nitong terminal na nakakonekta dito sa red wire. Konektado yan sila. So pasok ko na. Ayan. Next, ikabit na yung neutral wire. Sunod yung live wire kasama yung blue wire na galing sa thermostat. Ganyan lang. Then yung plug naman dito sa labas niya. Higpitan lang natin at ibaba muna ito. Ngayon nilagay ko na yung cover sa likod tapos yung rotor na part naman kasama yung impeller niya. Lagyan ko muna ng reflector para mabasa yung RPM nito. So isaksak na natin. Then i-on. Ngayon gamit tong clamp, check naman natin yung no load current niya. So pasok lang yung wire dito sa gitna ng clamp. And makakakuha tayo ng 2.5 amps para dito.
Sa kabila naman, pareho rin. Sunod, gamit naman yung laser tachometer na to, check natin yung no-load RPM niya. Ganyan lang. 3,573, 2, at bumalik sa 3. So, nasa around 3,570 yung RPM niya. Ngayon, patayin na natin para makita yung ikot ng impeller. At ayan, naka-counterclockwise siya. Sunod, i-coat na natin gamit tong air drying electrical insulation varnish. Remington yung brand pero hindi sponsored. Nakasulat sa lata is pwede nang gamitin yung motor pagkatapos ng 30 minuto. Ikot lang natin ng 3 beses sa magkabilang bahagi nito, then patuyuin. Pagkatapos ay ito na nga yung itsura niya. Sobrang ganda. Ngayon, ito na yung ginawa kong setup. Nasa baba na yung tubig, papunta sa taas. So, ito yung tachometer, nakatutok na sa reflector niya na nandito sa fan. At dito naman is yung tester para sa pagkuha ng with load current ng motor. So, para sa efficiency, kailangan yung makuha natin is malapit dito sa nakalagay na data sa kanyang motor, which is 3,450 para sa with load RPM nito, then 5 amps naman para sa with load current na nandito. So, ayan, nakapwesto na lahat. Ito na yung moment of truth. I-on na natin. And ayan, lumabas na nga yung tubig sa pipe galing dito sa baba. Ngayon, tignan naman natin yung RPM nito. 3,437, which is 99% ng 3,450. Sa current naman, 4.25 amps, which is 85% ng 5 amps. Bale, sobrang lapit natin dun sa value na meron sa motor data niya. And that's a success, mga kaplaneta. At ngayon, kung nakatulong tong video na to, huwag kalimutang pindutin yung like button sa baba at mag-subscribe na dito sa channel para palagi kang una sa mga rewinding tutorial na i-upload ko. Jeff nga po pala ulit. Peace out!